Ayan. Hello guys. Ito nakuha na namin yung gift namin galing kay Dadah at kay Madam Sarah. Ayan yung pinuntahan namin kanina sa Aramix. Ayan. Unboxing tayo guys. Tingnan natin kung anong laman nito. Ayan, thank you so much. Thank you Dadah. Thank you Madam Sarah. Lagi na lang kaming may regalo sa kanila. Thank you so much. Thank you. Hi guys. Mega love shout out. Pupunta kami ng Aramix. Kukunin namin yung gift ni ate, ni Tita Dadah. Hi Tita Dadah. Mega love shout out. Tita Sarah. Mega love shout out. Huy. Mega love shout out Tita Sarah. Mega shout out, Tita. Tita Sarah. Where you go? Where you go, Alyn? Huh? Yung highway guys. Come here, dear. Hi dear. I'm here dear. Si Alyn ang yun na Happy tired, Alyn? No, big tree. Big tree? Yeah. Where's the big tree? And small tree. Small tree. Ah, nagpulak siya no? Ay, nagpulak siya. Hey. Hey! Kaulan noon. Parang uulan. Maraming tao. Ayan na po ang Aramix. Here namin. Dating na kami sa Aramix. Try muna guys. Mamaya ulit. Ayan, nakuha na namin. Thank you very much. Thank you, Tita Dadah. Ate Sarah. Doon. Balikan ng food na to. Manguha na ng malunggay. Tapos na alin. Tingnan mo, nabak. Ayan. Hello guys. Ito nakuha na namin yung gift namin galing kay Dadah at kay Madam Sarah. Ayan yung pinuntahan namin kanina sa Aramix. Ayan. Unboxing tayo guys. Tingnan natin kung anong laman nito. Ayan, thank you so much. Thank you Dadah. Thank you Madam Sarah. Lagi na lang kaming may regalo sa kanila. Thank you so much. Thank you. Maraming salamat. Galing sa noon. Ano kaya to guys? Hindi namin alam kung ano to. Buksan na natin. Bukas. Ito. Sa Aramix namin kinuha Aramix. Ayan. Kasi umuwi na si Dadah. Siya pag nag-iwan ng regalo sa amin, kami wala man kaming naibigay sa kanya. Thank you, Dadah. Ano ba ito buksan?
na natin. Ay, wow! Ito siya. Bag. Ayan. Ay, wow! Very nice. Ayan siya, guys. Ganda. Ayan. Ayan siya. Sa aming dalawa ni Madam Sising. Ayan, thank you. Wow, ang ganda. Ayan, ang ganda. Ganda. Ayan, buksan natin. Ayan siya, may lalagyan ng pera. Ay, lalagyan ng cellphone. Ayan. Wow. Ay. Ayan siya, nice. Ayan, thank you so much. Thank you, Dada. Ayan, thank you for watching, guys. Thank you, Madam Sarah. Ayan, pagaling ka. Ayan siya. Akin tong isa, kay Sising tong isa. Ayan, thank you, guys. Thank you for watching. Ayan, salamat. Salamat. Thank you. Thank you very much. Advance gift. Advance gift. Lagi na lang kami may gift. Lagi na lang kami tumatanggap ng gift. Ayan. Wow, beautiful. Ada. Apa kayak ini sebenarnya sa? Setelah Cecilia, sudah cellphone. Sige ko. Oh, tingnan mo, baka may money. Wow! Katrina money, shopping? You want? Ah, pwede siya. Kuan card. Silver bag. Ah! Pwede siya tanggal ulit. Oh, wow. Pulin ng kan Ngayon lang ako nakabag ng mamahalin. Aldo. Aldo. Saan na sila? Aldo. Basta naawa lagi din. Hindi ako marunong mag-lock. Kada man. Cute! Ayan, thank you.